Hi guys, FixMonks here. Share ko lang in this video kung paano pagpalit ng clock spring. Okay guys, so yung una nating gagawin is remove natin yung tornilyo dito. So may tornilyo dito tsaka dito sa kabila. Yan. So ang gagamitin natin is Starkey na T30. Okay, so niluwagan ko na to kanina. Okay, so pag natanggal na natin yung bolt dito, hilahin lang natin to pataas. So, ito. Iangat lang to. So, ito kasi, minsan, pag nakapasok pa itong tornilyo, sumasabit yan dito. So, ang gawin nyo, hilain nyo lang pataas, then luwagan yung tornilyo para matanggal sa pagkakasabit dito. Okay, so next natin is, kuha kayo ng screwdriver na maliit. So ganito ang pagtanggal nito. So sungkitin natin to, tong yellow na to, itataas. Okay. So pag tumaas na yan, pwede na natin sungkitin dito sa ilalim. Then ito, if you press down nyo lang to, Then hilahin nyo. Ito, hilahin nyo lang to palabas. Okay, so pag ipapatong tong airbag, laging nakataas pa rin. okay so ito hindi natin tatanggalin sa clock spring talaga siya then bago natin i-remove to lagyan natin ng marker dito dito tsaka dito okay so kuha lang ako ng marker Okay, so pag nalagay nyo na ng marker dito, pwede na natin siyang tanggalin. So kung papansin niyo, okay, pag pinihit nyo, pumipihit din yung steering wheel natin. So eto hindi ko alam kung okay lang sa iba, pero eto yung ginagawa ko para mabilis matanggal 'to. So ang ginagawa ko is nilalako yung manibela, okay? So yan then saka ko siya tatanggalin Okay so size nito is 19 mm so next natin is hihilahin natin tong steering wheel. Okay, so technique sa pagtanggal na steering wheel is ugain natin side to side then habang pinupol natin pataas. Okay. so tanggal na yung steering wheel. Ang tatanggalin naman natin is isa, dalawa, then may isa pang tornilyo dito yan, tatlo. Yan. Okay, so tanggalin na muna natin. Since wala akong tagahawak, Okay, so tanggal na yung tornilyo. gagawin naman natin is tanggalin din muna natin to. Pwedeng hindi, pwedeng oo, pero itong cover ng fuse box, tinatanggal ko para maluwag. So, nasa sa inyo yun. Then, ito, ibabaan nyo ng konti para hindi sumabit. So, nakababa siya. Ito, pwedeng hilain. then ito aangat lang tapos ito medyo sasayad to sa gilid so ito so masabit to so tignan, tignan nyo rin so pag sumabit na ganyan angat natin then lusot natin to sa ilalim Ayan, ayan kasi sumasabit yan pa ganyan. So, iangat nyo. Then, lusot nyo pa ilalim. Kasi itong sa kabilang side, sa may susihan. Okay, so ito, hilain nyo lang pababa. Dumudulas naman yan. Okay, so ito na yung pagtanggal ng clock spring. Okay, so may mga clip yan, tatlo lang. Isa, dito, dalawa, then kabilang sa tatlo. Then, may mga wire din yan na nakasaksak sa ilalim. So, ito, isa. Yan. So, ipipress nyo lang dito, ito. Then, hilain nyo. Okay, so mamaya na. Isang kamay lang kasi gamit ko eh. Okay, so ito, ipupulin nyo lang to. Pababa. Para matanggal sa pagkakahook. Ganon din dito. Dahan-dahan lang syempre. Then dito sa taas, dito din, hilain nyo pataas. Then alalay kasi matatanggal na siya. Okay. Okay, so sa pagtanggal nitong socket ang gagawin pala natin is ipupull yung lock niya. Parang hindi natin ipipress dito. So ipupull lang pala ito pataas. So pag pinul mo siya, aangat yung lock niya. Teka. Mahirap kasi isang kamay. <laughs> okay, so yan. So ipupul lang to. Pataas. Para umangat yung lock nya. Okay, so ito yung tsura ng clock spring natin. So bakit niya ba pinapalitan to? So pinapalitan to unang-una, sign niya mawawalan ka ng busina. Then dito sa may gauge natin, makikita niyo yung warning sign na yung parang may parang buntis na sinasabi nila. Okay, so sa airbag 'yun. Okay, pero kung may busi, busina ka tapos may lumabas doon ng airbag check nyo yung wiring na sa ilalim ng upuan ng driver seat at sya dun sa passenger side. So, yung mga wiring don tanggalin nyo yung mga socket yung nakakonekta dito sa may seatbelt natin. Then, ikabit nyo ulit. Ngayon, kung hindi pa rin nawala, ipa-scan nyo. Pero, mostly naman ang dahilan kung bakit nagtitrigger yon or umiilaw yon is dahil sa clock spring at saka yung maluluwag na sakit sa ilalim. Okay, so gaya ng sa iba nating ginagawa, kung ano yung huling inalis natin, ayun din yung unang ikakabit natin sa pagbalik. Okay, so kung ito yung huli, then ito yung una natin ibabalik. So, kailangan mag-click. Then, itong black na square. Okay, then shoot natin. Itong tatlong lock, itapat natin. Then, pinupush lang to Okay, so check natin. One, two, three. So, one... 2 3 So ganun pa rin Hindi natin babaguhin kasi Ayun yung center So pag magkakabit kayo Kung ano yung last Tandaan nyo lang Okay so itong cover naman Ang ibalik natin So, ito, islide nyo lang dito. Ito kasi yung medyo masikip na part. Then, yung lock ulit dito, angat natin para maipasok. Then, push. Okay, then kunin natin yung upper part na cover. Nagay lang natin dito. Yung mga alikabok, punasan na rin natin. Since naka-open naman na. Okay, so cover natin. Okay, check nyo yung dito. Kung pantay dito. Maglalak naman tong nasa taas. So pag nag na, balik natin yung mga screw niya. pala guys yung clock spring natin meron tayong mabibili sa Lazada so hanapin nyo na lang doon so may mga trusted shops naman doon eh na nagbebenta rin sa Lazada hanapin nyo na lang yung mga store yung mga baliwag auto supply uh, yung iba hindi ko na maano pero tingnan nyo rin yung sa mga reviews kasi mga legit sellers yung mga yon tapos isa pa tip sa Lazada tignan nyo lagi yung may easy return 7 days easy return para kung peke yung nabili nyo at hindi gumagana pwede nating isole so yung iba sa mga facebook nakikita ko, binibenta to 18,000, meron pa nga akong isang nakausap ang sabi nga, bilin nga is 30,000 sa may Pampanga pa Sabi ko Magkano lang sa casa yan Pero sa Lazada Wala pang isang libo yan Check nyo lang maigi kasi Meron pang Fortuner Meron pang ibang model Pero yung iba Sasalpak naman Kagaya nito, ito galing sa kasa pero pinutulan nila ng wire. Pero match pa din siya kasi meron siya nito. Okay, so ito, ilusot natin dito. Then, tignan natin yung markings dito na ginawa natin. So, kailangan pantay. Okay, then balik natin yon nat. Make sure na pantay ah. Kasi pag hindi po kahit isang ipin lang yung tumabingi. Pag nagda-drive kayo, yung steering wheel nyo, medyo tatabingi na rin yan. Okay, so kakabit ko muna itong nut. Okay, again, yung torque spec nito is 37 foot pounds or 50 newton meter. So, mas maganda kasi kung sakto yung sikip niya. And kung meron niya pala kayong lock tight, or thread locker lagyan natin so teka lang kuha ko okay guys so lagyan lang natin ng konting thread locker dito so mas maganda kasi may mer meron thread locker so para nag pag nag vibrate hindi ko malas mas safe tayo so konti lang naman kung meron kayong mild thread locker mas okay hindi naman kasi kailangan ng super strong dito since gagamit din tayo na ng torque wrench sa pagsikip okay so set natin ng 50 newton meter Okay, so sa pagkikpet, pwedeng i-lock ulit natin yung steering or pwede rin tukuran natin ng hita natin so tutukuran mo siya pataas para hindi sumama yung steering pag sinikipan Ay, So narinig nyo, tumanog na siya. So 15 newton meters. So sakto rin naman sa marker natin. Ito yung marker natin kanina. Ay, nakikita nyo ba? Ayan, yung green. So sakto din 15, nandun din. Okay, tapos kunin natin yung airbag natin. So first, kabit natin tong nasa ilalim. Ito. Green wire. Green ba to? Or black? Madumi na kasi Okay, so magkiklik siya. Then, ito, yung tinanggal natin, ibalik din natin. Okay. Then, eto yung mga mabibili nyo, ganito rin naman yung lock nya. So, kailangan lang is nakaangat tong yellow bago natin ipasok. Okay, then push natin to pababa. Okay, so pwede na nating ibalik. Teka. atikabok Rabok Okay, so balik natin So sumasabit yung tornillo sa gilid Then kunin natin yung Star key tapos sigpitan natin magkabila Okay, then kabit na natin yung battery natin. Okay guys, so ganun lang yung pagpalit ng clock spring natin. So sana may natutunan kayo, sana makatulong tong video na to. Hanggang sa muling video. Thank you for watching guys. Keep on supporting Fix Monkeys.